Happy New Year po. Saan po ang punta natin, madam? Ito ba sa Lito, Batanes? Saan po? After po kami. Opo. Paparang TV po. Hello po. Sa YouTube po. Hello po. What's up mga masters, and welcome back to my YouTube channel with your one and only Papa Ram. Alright. Okay. Okay na ba yun? Okay na ba? Okay. So bago ang lahat, okay, binabati ko kayo ng Happy New Year. At syempre, ano pa nga ba, umpisa natin ang taon na to na bagong content at ipapakita natin ang Little Batanes ng Pangasinan. Okay, dito sa bayan syempre ng Sual. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Okay guys, kung pupunta kayo ng Little Batanes dito sa Pangasinan, sa bayan syempre ng Sual, merong konti lang naman, mga 30 minutes backyard, maglalakad ka, okay? Hindi pwedeng isama mo yung motor o sasakyan. More on trekking siya, pataas. Okay? So, actually pagod na rin. Alam mo naman yun, nilakad ko. Nilakad namin pala. Doon namin pinark yung motor sa may puting bubong, kung nakikita nyo. Tapos yan, nilakad namin backyard. So dito na yung backyard guys. Oh, tara na, go. Tama to, bagong taon, dami mong kinain kagabi. Tapos bawas carbs. Ito. Alam nyo ba na bago kayong makikit ng Little Batanes, dadaan ka muna dun sa mga bato, okay? Bato-bato at malalakas yung doon. Nakakapagod pero at least sulit yung view. Tapos lalo na pag nakakit ka na doon. Doon oh. Yan. Man, Europe, come on. Go. Climb up the wall. Mountain. Rock mo. Dyan? Small Batanes daw. Sa Bagbag. Ikaw nanonood dyan. Bukan mo to. Bukan mo to. Nabuka mo, pagod na ako. Pasyal kayo dito, ang hirap. Pasyal kayo dito, tama? Tired. Tired because you're wearing your jacket. Okay. Guys, kagakit lang namin dito sa tuktok. After 30 minutes ng paglalakad, simula doon hanggang dito. Sobra. Bawas lahat ng kinain mo. Masyadong madulas.
Hi guys, so yun, vlogger ako. So welcome to Little Batanes of Pangasinan, Sual. So ang masasabi ko dito sa Little Batanes ay isang napakagandang lugar na kung saan pwede tayong magliwaliw, pwede natin makalimutan yung mga problema natin. So kung may jowa ka o single ka, pwede ka dito, pero may isa lang kami dito na pinapatupad na batas. 'Di ba? Dapat kabahan ka doon pag sinabi kong batas. Kasi yung batas dito bawal magkalat. Kasi nakikita natin na lahat ng ito ay natural lang. Pero nung napansin ko nung nagdagsaan yung tao dito ay nagkalat na yung mga basura sa paligid, lalo na yung mga face mask, ganun, yung mga pinagkain. So pag pumunta tayo dito sa Little Batanes ay siguro natin na malinis at may dala tayong sariling basura. So yun lang guys, ako nga pala si Jamboy and you may subscribe to my channel. Tao yan, muntik na siyang mahulog. Ayan, dito siya mahulog. Diretso. Ayan. Naku! We are from India. We came to see this little Batanes place. It is so nice from here to see the total view of the ocean and the water. And here, this side, we can see the 100 islands. This from far away, 100 islands. And this little Batanes was so nice to see, and a beautiful place, like a hill station to climb upon, and we can see and we can enjoy the nature. Experience namin dito, medyo mahirap pakyat pero masaya. Ganda ng view, worth it. Worth it ang pagod. Hello guys, Happy New Year! Welcome 2021. Nandito po kami sa Small Batanes together with Papa Rob TV. Subscribe ka na! Oh, Small Batanes! Wal Pangasinan. Yan. Kita mo, napakagandang view. Mawala lahat ng problema mo dito. Tignan mo yung mag-jotang yun. Oh, mawala ng problema. Yan. Kaya ikaw, subscribe ka na. Then follow us. Yun lang po. Thank you. Worth it talaga ang pag-akyat dito sa Little Batanes ng Pangasinan. At makikita mo doon banda, nandun yung 100 Islands. Okay? Tapos, Bagbag Beach. And doon banda naman yung natawag nilang Masami Ring. Okay? At syempre sulit ng pag-akyat dito bago ka umakyat dito guys, make sure lang na naka-chinelas ka yung outfit mo, okay? Pero kung gusto mo naman na maligo lang, doon ka lang banda. And wala, talagang napakaganda ng view dito, napakadaming turista, mga riders na dumadalo, mga pasyal dito para lang makita ito, Little Batanes ng Pangasinan. So hanggang dito na lang guys. Ako nga pala si Papa Ram and peace out!